Yung dagat guys, bumibiyak. Kaya enjoy natin guys, yung dagat. Yung dagat guys. Para tayong nasa 10 Commandments. Yun yung imagination ko. Daan Barrio Carnasa, Daan Bantayan, Cebu. Sabel Santo. Mundo, Mansan. Buhay Isla. Friday, papaulion ako. Katong pangbok diha doy yo katong ganing kwan, di katong Palawan. Oo, man sa sila. Di kalayo para masaksak ko. Ay, sayo naman na kay basta sakop na kay sa Palawan. Mao na siya sa kupa. Pwede na naglakawon. Dar. Kung ang makinaan ninyo, kung magpapalawan na lang. Uy, pwede naman sa ni siya, uy. Wala lagi extra makinaan. Pwede daw ako tikman na. Kami ngayon ng Damanok Island. More fun in the Philippines, guys. It's more fun in Damanok Island. Great things happen in small beginnings. Ay, Ano ito pa ba pala masaya. naman? Wala eh. Yung mga pinrepair ko, that end. Exciting. It's more fun in the Philippines. Nagkakatingin ba ako? Saan ang bag na yun? Mga plato ko sa bag. Okay lang yun. Basta may kanin, solve ang Philippines. Ora dyan na importante. Kan ora dyan. Unsa man ang Ano, magtagalog, Ano, mag- kan ora. Ito na sa bigas na kumain ka sa likod. Kana dito ra tay. Nangangkong lang iya. May tao di ako sa... Ito. Ito to, nakuha na po na. May tao ato sana. Nay, nakuwat ang CR. Bangon ka rin.
Pwede ram ta ng kilid sa kuwan? It's more fun in the Philippines, and welcome to Lamanok Island with Preste, Scott. Always feeling sleepy. Yes, guys. Tingnan nyo ang mundo. Yung mga nalungkot sa pandemya, labas-labas na kayo guys. Move na tayo. Yay! Ang sarap ng sunbars. Sandbar ng Lamanok, guys. Pasyal tayo dito. Shout out sa mga lagan. Wah! Woo! Maganda ang Lamanok. Wow! From Carnasa Island, nag-travel kami ng 30 minutes. Tapos yung Carnasa Island naman from Tipolon, Daan Bantayan, Cebu, travel kami doon 2 hours to Carnasa. At yung pamasahe naman is 250. Ito, nag-arkila kami na sasakyan naman. Yeah! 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 Sayang na. Yeah! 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 Habang malinaw pang mga mata natin guys, habang yung tuhod natin kaya pang tumakbo at gumapang, ang ganda ng sandbar ng Lamanok. Makikita mo talaga hanggang dulo. First time kong nakapunta ng ganitong klaseng isla. Kasi yung Kinatarkan Island, yung Carnasa, hindi ganito. Ito yung isa sa pinaka-remote na island na napuntahan ko. Yeah! Welcome to my channel pala, Erwin Punay Medali. And welcome to Dream Chasers. Maganda dito, sulit na sulit yung biyahe. Woo! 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 Uubusin ko ang oras ko dito. Buong araw, buong magdamag. Sobrang ganda ng isla guys. Sobrang ganda ng Pilipinas. Sobrang ganda ng Visayas. Kaya sa Visayas, summer pa rin. Itong Lamanok naman, Madlang Tips, parang group of islands din naman siya. Dito may 3 isla na makikita ka. At syempre, yung sandbar niya, yung kabila, may isla din. See? Yung isla, yung sandbar niya, madidipa mo. At siya lang yung nagko-connect sa isla na to. At bakit tinatawag na Lamanok ang islang ito? Dahil sa mga sabi-sabi, may maririnig ka lang tilaok ng manok dito. Yun lang naman. Wala na iba pang istorya. That's a myth. If they call it that way, then let's call it this way, Lamanok Island. Unique ang Pilipinas. Okay. Sayang na wala tayong camera na yung hold my holder talaga na makikita ako. Woo!
para siyang yung matatawag yung horizon. Sulit na sulit yung pagpunta na dito guys. Wala to sa plano. Sulitin bawat oras dahil hindi araw-araw ganito. Lumalakas yung alon dyan. Bilog ang mundo. Kaya akin ang mundo ngayon. Welcome to Lamanok, La Isla, Pilipinas. Balik tayo sa mga kasamahan ko. Touchdown Lamanok. Kaya yung mahilig na mag-island hopping, yung mahilig mag-surfing, windsurfing man, dito yung maraming mga gears, yung mag-scuba diving, maganda dito guys. At klarong-klaro, nabilog ang mundo. At yes, hindi rin siya open sea kasi napapalibutan siya ng isla. Yeah, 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 yeah. Star Wars. Te! Calling the attention of everyone. Ang-aabot parang Pacific Ocean, the other side is Atlantic Ocean. Kasi dito may alon, dito rin nag-meet ends yung mga alon. At ito yung kasamahan ko, ang reyna ng karagatan. Uy, nindot pag dito. Welcome to the Philippines. Hi ma'am, where are you going? Tuyo, di! Taking a picture here. Tuyo! 360 degrees man eh. Di tayo uwi. Yes, yung kondisyon ng tubig dito guys, para siyang nasa pelikula. Kasi yung alon, from my left or from my right, may kanya-kanyang alon siya. So, parang nasa gitna ka ng bawat alon. Parang yung nasa pelikula Ten Commandments, di ba? Bumibiyak yung dagat, guys. Yung dagat, guys, bumibiyak. Kaya enjoy natin, guys, yung dagat. Yung dagat, guys. Para tayong nasa Ten Commandments. Yun yung imagination ko. Enjoy lang natin ang tanawin.
Yung kausap mo dito guys, mga alon. Wala namang masyadong mga ibon dito. Ngayon, ang oras kasi nasa between 9 AM to 10 AM. Kaya baka sa hapon may mga baling sasayaw o mga migrating birds na dadaan dito or dadaan po dito. Kaya ito yung sandbar ng Lamanuk Island, Philippines. Hanggang sa dulo ng mundo. Pagtatapak kasi sa mga kilid-kilid ng sandbar guys, malilibing ka. Dali mag-erode yung ano niya, yung mga sands. Hi! I'm just passing by. Ito yung kabuuan ng sandbars ng Lamanuk. Malinis! Kung walang tao, hindi nagiging marumi. May mga naiiwan din ng mga bottle caps, soft drink bottle caps. Sana respeto din. Kanya-kanyang bitbit tayo ng mga basura. Sana. See, may nakikita tayong squirrels or something. Turtle use. This is my bag. Woo! Woo! Mabuhay Philippines! Welcome to our Red Pony Medley channel, and this is Dream Chasers! Bucket list guys, bucket list. Sa wakas, nakapunta rin ako ng Lamanuk! Wait! Shout out sa lahat ng dapat i-shout out. Habang bata pa, habang kaya pa, hanggang kaya pang lumipad, hanggang kaya pang lumangoy, lumipad, hanggang kaya pang maging kaya-kaya. Kahit masilimot yung buhay guys. Maglakbay, maglibot, maglibot-libot sa palibot. Hindi naman talaga kailangan bunggahan yung pasyal. Ang importante lang yung pinupuntahan natin hanggang sulit. Hindi man maging madali yung pagpunta dito, pero sulit. Walk like a king. In a place like this, as you're the only one who is walking, walk like a king. In places like this, that you can be in yourself. You can be with yourself, by yourself. Kaya kailangan ding mag-detach sa buhay natin sa malaking syudad. I-detach mo rin yung buhay mo sa polusyon. Kailangan yan. Lalo na yung mga anong tawag dito, mga tao or mga senior citizen natin na huminto na sa pagtrabaho, yung mga nag-resign na, yung mga nag-end of contract na hindi na pwedeng magtrabaho. So hindi pwedeng umupo na lang kasi yung utak nyo magiging distorted. So maglibot. Ha? Ay, kadugay ninyo maapas. Magplano pa mo, diretso na. Wana, ubos ng baterya. Wapas. So habang papalapit tayo sa isang isla naman, lumalapad yung sandbar niya. Wato dito, nindot dito kayo.
Resulta nito guys, 100% sunburn. Whew. Di bali na. Life is full of fun. Life is full of surprises. Life is travel guys. Kaya habang buhay, kailangan din namang mag-aksaya ng panahon. Hindi pwedeng seryoso na lang palagi. So, nandito tayo sa kabilang dulo ng Lamanok Island. Sabi ko kanina, madidipa mo lang yung Lamanok Island. See yung sandbar niya. At this is the other side of the island. Yung mga malalaking bangka katulad ng inalkila namin, hindi na o kaya yung sa amin maliit lang. Siguro mas advisable yung maliit lang na bangka para makaano talaga siya sa shorelines, makalapit. Hindi naman delikado kasi walang masyadong corals siya na malapit sa isla. May mga pebbles, yes. Normal naman yan sa isla. At nandun ako kanina. Hindi siya makikita pala. At nandun ako kanina. Yun. Yun. Kanina. Kanina lang. $100 islands, 1,000 islands, and 1,700 islands. Low tide or high tide, di ko alam yan. At may nag-iisa namang puno ng nyog dito. Siguro yung dalawang to, ito yung nagbabantay, nagmi-maintenance na isla. Kailangan din naman may guard. Oh, amor fatter. Baka gusto mong mag-climb dyan. Itong area na to, very safe na liguan. Malalim kahit alam. Be safe all the time, guys. Safety is our concern. Sunod na kong tanaw. Yes, everybody! Welcome to Lamanok. Ayaw atras, oy ako pali. Ari tanaw lagi. Mana, be picture na yon. Di pahit yun dito ang kanta. Dito ang goodbye Lamanok. Howdy day. Hasta la vista. Hasta la vista, baby. Okay na, kamo di mo mga ito. Manam po di ay kakon nandito.
ko ng piling yan. Nawili pa kasi sila. Ah, sige mamugpundo dito, yung mga lakaw. Yung pundo gaya ninyo, nalo. Direk, sabi ko, direk. Oh, makita gin. Wala na din yung ama to at pinag-ulayat-layat. Islam ano. Flying fish siguro to eh. Naurot na ako sa pamunangag. Bye-bye. Bye. Hasta la vista. Ayun na, bye. Hasta la vista, baby. Dili.